Katawan naman ng mangingisda na recover sa baybayin ng Dagupan City. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Natagpuan ang bangkay ng isang lalaki sa baybayin na bahagi ng Bunuan Binloc, Dagupan City kahapon. Kinilala ang natagpo ang katawan na isang 68 anyos na mangingisda at residente rin sa nasabing barangay. Ayon sa ulat, natagpuan ang katawan ng biktima ng isa ring mangingisda na mangingisda sana noong mga panahon na iyon. Agad itong nirespondihan ng Dagupan City Police Station kasama ang Maritime Law Enforcement Team matapos na maiulat ng mga opisyal ng barangay. Napag-alaman sa eksaminasyon ng doktor na asphyxia dulot ng pagkalunod ang dahilan ng pagkamatay ng biktima. Wala naman nakitang foul play sa insidente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.